Numbers 13:30-33. Then Caleb said, "We should go up and take possession of the land, for we can certainly do it." But the men who had gone up with him said, "We can't attack those people. They are stronger than we are. All the people there are of great size. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. What do you do when the enemies are giants?" Magtanong, Goliath ba talaga? Totoo bang Goliath yan? Dear Lord, we thank you that you are God who is big. At kayo ang Diyos namin at napakalaki ng iyong pag-ibig para sa amin. Turuan niyo kami ngayon, Panginoon, mula sa iyong mga salita, leksyon na magagamit namin sa aming buhay. Be our speaker, our preacher, our guide, our healer. In the name of Jesus, your Son, we praise you. We thank you. Goliath ba talaga? Ang Israel ay laging nakikipaggera. It's always about territory. Laging agawan ng kaprasong lupa. At yan ang ating tutunghayan ngayon sa mahabang kwento. 1 Samuel 17. Isang pangunahing mandirigma ang lumabas mula sa kampo ng mga Philistines. Ang pangalan niya ay Goliath. Ang kanyang taas ay halos 3 metro. Tanso ang kanyang helmet, gayon din ang kanyang kasuotang pandigma na tumitimbang ng 57 kilos. Tanso rin ang nakabalot sa kanyang binti at hita, pati ang tabak na nakasakbat sa kanyang balikat. Ang hawakan ng sibat niya ay napakalaki at ang bakal naman nito, ang tulis, ay tumitimbang ng 6.8 kilos. Formidable foe, menacing. He was nakakagulat, totoong siya ang panggulat, pambato ng mga Philistines. Nasa unahan niya ang tagadala ng kanyang kalasag or shield. Sumisigaw si Goliath sa mga Israelita, "Bakit nakahanay kayong lahat dyan para lumaban? Pumili na lang kayo ng ilalaban sa akin. Kapag ako'y natalo, alipinin niyo kaming lahat. Ngunit kapag siya naman ang aking natalo, kayo ang aalipinin namin." Uso nung araw yung may champion. Para maiwasan pa ang sobrang maraming mamatay, dumanak ang dugo, maraming mga gyera ang nagsisettle, 2 champions. Team A, sino ang pambato niya? Team B, sino ang pambato niya? Maglalabanan yung dalawa. Pag natalo yung representative ng Team A, talo na ang buong Team A. At yun ang hamon ni Goliath. Kaya lang nakakatakot naman itong hamon na to, 3 meters high. Armor pa lang niya, tangke na. Nang marinig ito ni Saul at ng mga Israelita, siya yung hari, nang hina ang kanilang loob at sila'y natakot. Sa loob ng 40 araw, umaga't hapong hinahamon ni Goliath ang mga Israelites. It was a very interesting terrain because the Israelites were on one hill and the Philistines were on another hill across, and there's a valley between. Walang pwedeng maunang bumaba at sumalakay sa kaaway kasi they will be in a vulnerable valley. Kaya walang tumitinag, walang gumagalaw. Si David ay anak ni Jesse. Si David ang pinakabata. Kaya siya ang taga-alaga ng tupa. Ang 3 pinakamatandaan niyang anak ay kasama ni Saul sa labanan. So si Kuya, si Diko, si Sangko, kawal. Si Bunso, taga-alaga ng mga tupa. Isang araw, inutusan ni Jesse si David, "Anak, dalhin mo itong mga pagkain sa iyong mga kapatid na nasa kampo." Tumuloy siya sa lugar ng labanan upang kumustahin ang kanyang mga kapatid. Samantalang sila'y nag-uusap ng ilang kawal, tumayo naman si Goliath sa unahan ng mga Philistines at muling hinamon ng mga Israelites. Narinig ito ni David. At hindi gustuhan ni David ang kanyang narinig sapagkat iniinsulto ni Goliath ang Diyos ng Israel, ang mga hukbo ng Israel, at pinagmumukhang kawawa yung mga Israelites. Nang makita si Goliath, ang mga Israelita ay nagtakbuhan dahil sa matinding takot. Narinig ni Eliab, na panganay ni kapatid na David, ang pakikipag-usap niya sa mga kawal. Kasi sabi ni David, "Bakit kayo pumapayag na ganyan? Kailangan lumaban tayo. Kaya natin siya." Narinig yun ng kuya niya. Nagalit ito kay David at sinabi, "Anong ginagawa mo rito? Gusto mo lang manood ng labanan?" Nakarating kay Saul ang mga sinasabi ni David,
at ipinatawag niya ito. Pagdating kay Saul, sinabi ni David, hindi po tayo dapat masiraan ng loob dahil lang sa Philistine na yun. Ako po ang lalaban sa kanya. Sinabi ni Saul, hindi mo kaya ang Philistine na yun. Batang-bata ka pa. Samantalang siya isang mahusay na mandirigma mula pa sa kanyang kabataan. He's a very seasoned warrior. Ngunit sinabi ni David kay Saul, ako po ang nag-alaga sa kawan ng aking ama. Kapag ang isa sa mga tupang inaalagaan ko ay tinatangay ng leon o oso, hinahabol ko po ito, tinaagaw ang tupa. Kapag hinarap ako ng leon o ng oso, hinahawakan ko yun sa panga at pinapatay. Nakapatay na po ako ng mga leon at mga oso. Isasama ko po sa mga ito ang Philistine na yun, sapagkat ang nilalait niya ay ang hukbo ng Diyos na buhay. Idinugtong pa ni David, iniligtas ako ni Yahweh mula sa mga mababangis na leon at oso, ililigtas din niya ako sa kamay ng Filisteyong iyan. So now, David was talking about human skill plus divine blessing against this juggernaut that was Goliath. Kaya't sinabi ni Saul, kung gayon, labanan mo siya at samahan ka nawa ni Yahweh. At ipinasuot niya kay David ang kanyang kasuotang pandigma, ang helmet at ang tansong pambalot sa katawan. Nang maisakbat na ni David ang tabak ni Saul at sinubukang lumakad, hindi siya halos makahakbang sapagkat hindi siya sanay sa ganong kasuotan. Kaya sinabi niya kay Saul, hindi ko na po gagamitin ng mga ito. At hinubad niya ang nasabing kasuotang pandigma. Pagkatapos, dinampot niya ang kanyang tungkod. Namulot siya ng 5 makikinis na bato sa sapa, inilagay sa kanyang supot na pampastol, at lumakad upang harapin si Goliath. Si Goliath naman ay lumalakad ding papalapit kay David sa hulihan ng tagadala ng kanyang panangga. Nang makita niyang si David ay isa lamang kabataang may maamong hitsura, hindi battle-scarred, nilait niya ito at may pakutyang tinanong, anong akala mo sa akin, aso? Aso bang lalabanan mo at may dala kang patpat? At si David ay sinumpa ng Philistine sa pangalan ng kanyang Diyos. Naging Diyos versus Diyos na ang labanan. Tumataas yung stakes. Sinabi pa niya, halika nga rito at nang maipakain ko ang bangkay mo sa mga ibon at mga hayop. Sumagot si David, ang dala mo'y tabak, sibat at pantusok, ngunit lalabanan kita sa pangalan ni Yahweh, ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak. Higher cost na to, hindi na lang lupa ang pinaglalabanan nito. Dangal ng Diyos. Ngayong araw na ito, ibibigay ka ni Yahweh sa aking mga kamay. Pababagsakin kita at pupugutin ko ang ulo mo. At ipakakain ko sa mga ibon at sa mga mababangis na hayop ang iyong bangkay at bangkay ng mga kawal ng hukbong Philistine. Ito'y standard na kantsawan pag gyera. Yung parang pag may mga boxing match, kunwari, galit na galit sila sa isa't isa, pipicturan para papasigla ng labanan. Sa gayon, malalaman ng buong daigdig na may Diyos sa Israel. At makikita ang lahat ng narito na makapagliligtas si Yahweh kahit walang tabak at sibat. Kay Yahweh ang labanang ito at ibinigay na niya kayo sa aking mga kamay. Naka-past tense na ang statement nitong si David. Just like any good formula for prayer. Sabi ni Jesus, believe that you receive it and it will be yours. Nagpatuloy sa paglapit si Goliath. Mabagal si Goliath kasi para siyang punong-puno ng bakal ang katawan niya. Patakbo naman siyang sinalubong ni David sa lugar ng labanan. Mabilis. Goliath had no time to react. Dumukot siya ng bato sa kanyang supot na tirador at tinirador niya si Goliath. Tinamaan ito sa noo at bumaon ang bato roon. Si Goliath ay pasubsob na bumagsak sa lupa. Natalo nga ni David si Goliath sa pamamagitan ng tirador at bato. Napatay niya ito kahit wala siyang tabak. Patakbong lumapit si David, tumayo sa likod ni Goliath, hinugot ang tabak ni Goliath mula sa suksukan nito at pinugutan ang ulo.
Nang makita ng mga Philistines na patay na ang kanilang pangunahing mandirigma, sila ay nagtakbuhan. And the rest, as they say, is history. Of course, the miracle was astounding, but much attention has always been given on the general miracle of this war, on that actual battle, that encounter, that skirmish, with very little appreciation of the all-important natural, normal particulars and components of this victory. Ang tagumpay na ito hindi lang nangyari nung nangyayari yung labanan. Napakahaba ng preparasyon sa tagumpay na ito na bihirang mapagtuunan ng pansin na siya nating papansinin ngayon. Bakit? Kasi tayo ay David din. Meron din tayong mga Goliath na kaharap. Kukuha ka ng board exam, Goliath yan. Nakakagulat talaga yan, di ba? Meron kang gustong pangarap na maabot, Goliath yan, parang imposible. Merong nanduduro sa'yo, may nambubuli, may umaapi sa'yo, Goliath din yan. Maraming David in each one of us. Hindi lang siya nanalo dahil nung panahon na yon. Maraming naganap na tama bago siya nanalo. Meanwhile, Goliath's strengths easily turned into weaknesses. His height or size, his height was more than 9 feet. It was an asset in hand-to-hand combat, but a liability in a hit from afar warfare, which was what David employed. Sanay siya sa mga mababangis na hayop, sanay siyang umatak mula sa malayo. Hindi siya paaabot sa mga pangil at sa mga matatalim na kuko ng mga mababangis na hayop. Tulad ngayon ni Goliath, powerful lang siya pag naabot ka. Pero pag hindi ka niya naaabot, baliwala yung lakas niya. At ganoon din ang mga kinakatakutan natin sa buhay. Powerful lang yan pagka ikaw ay within reach. So you should be intelligently out of reach. And his armor, actually this man was an armory by himself. Goliath was one heavy armor. He was an infantry, a solid tank, but good only for close contact, hand-to-hand battle. And he betrayed that weakness. Sabi niya kay David, "Come here," he said, "and I'll give your flesh to the birds and the wild animals." Why? Because Goliath could not go to David. Sabi niya, "Halika rito, hindi kita mapuntahan ang bigat ko." Kung uto-uto naman to si David, nagtatapang-tapangan, susugod nga siya. Pero matalino siya. Alam niyo, matalino, hindi yan sugod na sugod. Maabot ka eh. Hindi ka pasok ng pasok sa mga bagay na maaabot ka ng problema. So, itong si Goliath, parang sumo wrestler. All size, pero pag hindi ka naabot, useless. His armor was shield only against close-range bodily attack with blades. And David carried no blades. For a distant, mobile enemy, which David was, Goliath was weak. Goliath was in fact a sitting duck. At yan ang gusto kong buksan ng mga isip natin. Yung mga Goliath ng buhay natin, pag tama ang approach mo, tama ang pag-handle mo, ikaw ang may upper hand. A battalion is not always strong. Even in warfare, a platoon can be stronger. Depending on the terrain. Depending kung paano mo siya gustong labanan. Katulad ng maliit na bangka o malaking barko, a big ship cannot turn so quickly. Hindi laging advantage ang size. Kaya huwag kayo laging nagugulat sa size. It would take a wise strategy to defeat this kind of enemy. Ang mahalaga lang, hindi ka dapat maabot. Hindi ka dapat paabot. Kung may asawa kang tao, ang enemy mo yung pagkaganda-gandang babae, lagkit-lagkit tumingin. Ang hahaba at ang gaganda ng kuko, hindi ka dapat maabot. Oras na naabot-abot ka na nun, panalo na siya. So dapat distance. Huwag kang paabot. Ano man yun. Apply this to your opponent. Lalo na sa idea, sa task, sa mission mo at goal. Hindi ko mo parang nakakatakot. Nakakatakot na nga. So ang tanong, sino, ano ang Goliath mo ngayon?
Sa simula pa lang, magkalinawan na tayo. Tayo ang pag-uusapan natin, hindi si David. Ano ang Goliath nyo na nakakasimi, nakakasindak, nakaka-inhibit, nakakatakot gawin? Kinasisindakan, overrated, nakaka-paralyze, parang imposible o mahirap magapi. Baka yun mismong pangarap mo, Goliath. Kaya sa takot mo, hindi mo dalang aabutin. Yung minimithi mo na negosyo, sa takot mong malugi, hindi mo nagagawin. Yung gusto mo sana maligawan, pero parang imposible. Kasi pang Miss Universe. Di ba? Langit man daw ay may katapat na pusali. Langit man ay may katapat na kanal. So kahit kanal ka, katapat ka pa rin. Dapat lang marunong kang tumapat. Importante, huwag niyong sisirain ang inyong loob. Nasira kasi ang loob ng mga sundalo ng Israel, nadaan sa takot. Huwag kayong masisiraan ang loob. Hanggang buo yung loob nyo. At yan ang gusto ng loob, na Panginoon na loob, yung buo, hindi nagdadalawang loob, hindi hati. Nothing will be impossible for you, especially when you seek God's protection and guidance. Huwag hihinaan ng loob, ano man yan. With good strategy, defeat and diminish your Goliath's strengths into weakness, even into irrelevance. All the armory of Goliath became irrelevant. Pumili kasi si David ng ibang strategy for warfare. Kung ang kalaban mo, buwaya, makipaglaban ka sa basketball court, meron kang laban. Pag nakipaglaban ka sa dagat, talo ka agad. Dapat dun sa area of strength mo, ikaw tumayo. Hindi ka na manalo-nalo sa beauty contest 10 beses na. Pero bakit hindi mo subukan ang karera ng pag-akyat ng nyog? Baka yun ang gift mo. Doon pala panalo ka pagka kinukudkod mo pa yung nyog with your kamay, no? So, kung saan ka malakas, doon ka tumayo para ka panalo. Huwag kang manggaya sa iba. Identify, develop, and play up on your strengths, not on your weaknesses. Everything about you is a given. May mga pwedeng baguhin, pero maraming given. Huwag ka na lang laging umasam-asam na maiba yun, mag-magic ang kalangitan at maiba yun. Tanggapin mo yun at gamitin mo yun bilang strength. David's weaknesses, so-called, were potential strengths. In fact, they were turned into strength. So in your life, turn every disadvantage to an advantage. It can be done. Ganito ako, may disadvantage ako, pero paano ko kaya ito gagawing advantage? Laging may ganun. Huwag kang padaya sa panghihina ng loob. 1 Samuel 17:33, Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You're only a young man, and he has been a warrior from his youth." Exactly. David was just a youth. And the young are the ones who think they can make a difference, that they can change the world. Lahat ng mga sundalo ni Saul, hindi naman bata, pero meron bang lumaban? It takes the audacity of youth to attempt to change the world. And this was just a shepherd. Exactly. Because a shepherd, David was trained, experienced, and skilled in victorious combat with beasts. And since this Goliath seemed like a beast, might as well apply the rule of the jungle in fighting him. 1 Samuel 17:33-35, but David said to Saul, "Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it and struck it and rescued the sheep from its mouth." You see, meron siyang strategy. Hindi siya nakikipagbuno agad doon sa hayop. Tinitirador niya muna. Pinapaulan muna niya ng bato. Mahilo-hilo na, groggy na ngayon yung beast, bago niya lapitan. When it turned on me, I seized it by its hair. And it's very prophetic, because that's what he'd do to Goliath. Struck it and killed it. So only after it had been initially struck with stones would David come within the reach of this already weakened opponent. With his sling, like archers,
David was artillery. Alam nyo, marami sa lalo sa conventional warfare ng unang panahon, ang talagang nagpapapanalo, artillery. Pag pinaulan na ng mga sibat yung kalaban na ang layo-layo pa, natutusok na sila, napopoison na sila, nag-aapoy na yung city nila, nade-demoralize. And when you have already inflicted enough harm and confusion, that's when the infantry comes in. But David was first artillery. Pinaulan niya ng bato, isa lang. Ang galing niya talaga, sanay na sanay siya. Sabi, tirador lang ang dala mo. Ito nga po ang aking strength So, dito ako mananalo. He was really very appropriately dressed, not underdressed. Because he was light, he was mobile, he was agile. He did not plan to engage the enemy hand to hand. The stones from the brook are believed to be composed of barium sulfate. Barium sulfate is twice as dense and as deadly as ordinary stones. At marami nang nag-aral ng valley na ito, ng lugar na dinidescribe, yung mga bato sa valley na yon, maraming barium sulfate. Iba talaga. Sabi nila, pag ito'y tama ang pagpapawala mo, daig nito ang speed ng 45, Magnum 45. Talagang deadly itong bato na ito. 1 Samuel 17:34-35, when a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. So, at the same time, David is artillery and then infantry. He was a one-man army. Because he was also a cavalry. Because he charged very, very quickly like a cavalry would. When it turned on me, I seized it by its hair, struck it, and killed it. So may wrestling pa. But only when the beast is already sufficiently weakened. Reaching into his bag, sabi sa storya, and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into his forehead and he fell face down on the ground. Magkalinawan tayo, itong sling na ito ni David, hindi katulad ng tirador natin na sanga ng bayabas. Ito talaga ginagamit ito sa giyera. Iba ang technique ng paggawa nito. With his wrestling skills and experience with beasts, David was and could only also be infantry. He was a one-man army. Sa tingin mo, underrated? Look at yourself. You could be a one-man army. Pero ina-underrate mo kumisa ng sarili mo. Marami mga wives, one-man army. Plumber, nurse, carpenter, security guard, di ba? Therapist, nurse, doctor, lahat na. Tapos underrated. Housewife lang po ako. Housewife ka lang? Ano ba ibig sabihin ng housewife? Stop underrating yourself. Ang dami-daming skills at galing ng mga tao that could be turned into tools for them to achieve victory. Do not needlessly expose your strengths and your secret weapon sooner than necessary. Kung nalaman lamang ni Goliath na ganun pala, edi sana napaghandaan niya. The element of surprise was very important here. Mga kapatid, kung meron kayong yaman, meron kayong galing, meron kayong husay, huwag kayo masyado madaldal. Huwag niyo ipamalita. Marami kayong pera, daldal kayo ng daldal, napagpaplanuhan na talaga kayong utangan. Tahimik lang kayo. Yung husband nyo, napakagaling na husband, ang bait-bait, napakasimpatiko. Huwag niyo ikwento sa mga kumari nyo. Naku. Bakit po, Pastor, marami mga kumari nang aagaw ng husband? Kwento ka ng kwento tungkol sa husband mo, na curious yung kumari mo. Diba? Manahimik ka dyan. Pagka meron kang asset, manahimik ka. Huwag ka madaldal. Katulad ni David, tahimik lang siya. Yung pala, mapanganib. With his faith in God, patriotic zeal, and can-do spirit, David was the giant. Hindi si Goliath. Ang tunay na higante dito si David. David was not an underdog. Goliath was. So stop seeing yourself as underdog. Kung meron sa atin ditong ganun ang tingin niya sa sarili, lubayan nyo ang dramang bukid na yan. Hindi kayo magwawagi sa buhay. Pag sa simula pa lang, sa loob nyo pa lang, talo na kayo. You underrate yourself only when you overrate the opponent, the task. Nagmumukha ka lang maliit pag minalaki mo yung kaharap mo na kaaway, kalaban, o misyon o gagawin mo sa buhay. So,
appreciate your strength and wisely apply it. Nakapag-inventaryo na ba kayo mga kapatid kung anong mga strength nyo sa buhay? Inventaryohin nyo yan. Put it to good use. Stop crying over your weaknesses, over what you do not have. Stop desiring this man's art or that man's scope na sinasabi ni Shakespeare. Kailangan look into yourself. Kasi lahat tayo binigyan ng Diyos ng kakayanan para magawa ang dapat nating gawin sa buhay. Turn Goliath into the underdog. The impossible into possible. The difficult into doable. With God, you can do it. Imposibleng matalo ka sa buhay na ito kung hindi ka kusang magpapatalo agad. Kailangan tibayan ng loob. David stayed true to himself. Binihisan siya na kung ano-ano. Sabi niya, hindi ko pwedeng isuot yan. Mabibigatan lang ako. Hindi ako sanay. Hindi ako hiyang dyan. So, sabi niya, ayoko nang isuot yung mga armor nyo. Hindi naman ako ang hari. Hindi ako ang sanay. So, para kayo magtagumpay mga kapatid, do not be a second-rate, trying hard, copycat. Kailangan original tayo sa ating sarili. Huwag niyong kopyahin yung isang tao kasi strength niya yun. Iba kayo eh. Hanapin niyo yung inyo. You are strongest when you are yourself. Kaya napakalaking pang-aapi sa kapwa, yung pinipilit natin siya magpanggap at maging iba. Iniiba natin siya, ayaw natin yung siya ang totoo. Kasi hanggang hindi siya ay siya, hindi lalabas ang tunay niyang galing. Kasi yung totoong siya ang nilikha ng Diyos. You are strongest when you employ your own skills, not other people's skills. When you use your own sling and source your own stones, that's when you are a lethal weapon against the opponent. Now, there is so much drama about the miracle. Laging pagka pinag-uusapan si David at Goliath, parang laging miracle ang kwento. So yung iba tuloy, kontento na lang na ganito sila, wala silang armas, hindi sila sanay. Parang yung mala David na apiluk. Kasi nag-aantay na lang sila ng miraculous deliverance, which usually do not happen in their lives because they miss the part 1 of the miracle. They only focus on the part 2, the actual battlefield. Pero may part 1 eh. Yung training ni David bilang pastol. Doon nagsimula ang tagumpay niya. Nung sinabi ng tatay niya, anak, bunso ka, ikaw mag-aalaga ng mga tupa. Pero daddy, gusto ko po maging army. Sa tupa ka. Sumunod. Take your correct place in the scheme of things. Pagkatapos hindi siya yung lakwatserong shepherd. Oh, David, nasa na ang 100 tupa? 30 na lang po kasi nakain na ng mga layon yung 70 eh. Kasi text ka ng text. Hindi mo nabantayan yung mga kung ano-ano nga binabantayan mo, tapos takot na takot ka sa layon, wala kang strategy, uuwi ka dito, kulang ka pa ng kamay, pati ikaw nakagat. Eh maraming anak ganyan na mapapagawain mo. Wala nang tagumpay na maiuwi, puro kabiguan. Kasi puro lakwatsa, puro katamaran, puro kawawa ako, hindi ko kaya. It's difficult eh, may flood. Walang mangyari. Nagtagumpay siya sa giyera na yon. Simula pa lang nung bata siya kasi masunuring anak. At kung ano man yung ibinigay sa kanyang trabaho, kahit hindi glamoroso, wala siya sa army, wala siyang uniform, yun ang ginawa niya. Siya ang nagtagumpay laban sa kaaway, hindi yung mga kuya, diko at sangko niya. Naging totoo siya kung paano siya tinawag ng Diyos. Our lives an ongoing progressive training. Kung kayo ngayon ay nasa isang gubat, nag-aalaga ng mga leyon ng mga tupa na isinilo nyo sa kuweba kasi umuulan, huwag kayong malungkot. Part of your training yan for your upcoming battle with your Goliath. Nasadla kayo sa mahirap na sitwasyon, pagod na pagod kayo, labag sa kalooban yung ginagawa nyo kasi hindi maginawa. Tanggapin nyo, gawin nyo ang magagawa nyo, hone your skills, get out of it alive and victorious, and get ready for your day with your Goliath. Training ang buhay. Kaya yung mas dumadaan sa hirap, mas dumadaan sa mga pighati, mga kabiguan, yun ang mas buo ang loob. And later on in life, kadalasan yun ang tagumpay. Yung mga magkaka-eskwela sa elementary, sa high school, makikita mo kumis yung maka-eskwela ng iba, spoiled na spoiled. Di ba? Dala-dala pa ng yaya ang kanyang thermos, pati sipon niya, pinupunasan yung may sipon kung
tingnan nyo, 20 years later, kung sino dyan ang mga tatagumpay, sino ang mga mayayaman, yung mga lumaki sa hirap, yung mga nagtiis na hindi naging bitter about their hardship. But in fact, lalong nagsikap at ginawa nilang challenge yun. So yun ang miracle, hindi lang doon sa battlefield, yung training ni David. So take a closer look at David as yourself as David. Your life, especially your hardships, are nothing but training grounds for the victories that are still to be won. Don't get stuck with your sometimes very difficult phase or stage in your life. Do it all as if you're doing it for God. You could be a loser only if you measured yourself superficially by Goliath's statistics. Liliit ka naman lang kung ikinukumpara mo ang sarili mo sa kay Goliath eh. Subukan mong ikumpara ang sarili mo sa bulate. Di ba? Ang laki mo bigla. What is size? Size is perspective. Kung kanino mo kinukumpara ang sarili mo, tapos ang pangit-pangit ko po, tabi ka na tabi kay Pia Words back. Humanap ka na ibang katabi. Tingnan mo yung katabi mo na yan kung magandang katabi. Di ba? Kaya yung mga iba nung araw, pag high school sila, pinipili nila mga kabarkada, hindi kagandahan. Sila to yung lagi naliligawan, kahit saan sila magpunta. So, kanino ka tumatabi? Kanino ka nagko-compare na yung sarili? Do not measure yourself with superficial, foolish standards of the world. God made you. God cannot make a mistake. You are fearfully and wonderfully made. Si Goliath din naman hindi naman liability na ang laki niya, hindi lang niya ginamit sa tama. Mali ang approach niya. Kaya kung minsan, ang laki mo na may pera ka na, mayaman ka na, ba't naghirap ka pa? Ang ganda-ganda na nasamahan niyo mag-asawa, parang paraiso, ba't ngayon parang impyerno na? Anong ginawa niyo? Bakit na waldas yung dapat sana'y blessing? Blessing sana yung armor niya, ang mahal-mahal pa naman. Kaya lang, ang kaharap niya, hindi bagay yung armor niya. Dapat marunong tayong sumuri ng kaharap, ng labanan, ng task, at ilabas yung pinakatamang dapat ilabas na armas. By being true to himself, David was the giant. And therefore, he was the winner. David could have lost only if he did not train for his work. If he did not stay faithful to his assigned task when he was still much younger, David would have been a failure if he listened to his brother, to his detractor. Sino ang lagi na lang nang di-discourage sa'yo? Tulad ng kuya niya, nag-uusi ka lang, no? Nagpunta ka lang dito para manood ng giyera. Yung minamaliit agad yung intention niya. Nagagalit agad sa kanyang audacity. Kasi sabi niya, labanan natin. Sabi niya, huwag ka maingay. Sino ang lagi nagpapatahimik sa inyo? Samantalang, tama naman ang sinasabi niyo. Pero kung minsan talagang dapat kayo tumahimik, ha? Pero may mga moments na hindi ka kailangan makinig sa pumipigil sa iyo. Kasi pinipigil ka niyang lumago. Pinipigil ka niyang maging totoong tao at buong tao kung paano ka gustong Diyos na lumago. Huwag kayong laging papigil sa mga ganyang kuya. Sino man yun sa buhay niyo. Yung pumipigil sa inyo na mangarap. Pumipigil sa inyo na abutin ng matataas niyong mga gustong abutin. Huwag kayo sa kanila makinig. You could be a failure only if you try to be a soul, someone that you are not. David did not do that. Hindi niya isinuot yung damit ni Saul. Sabi niya, ayoko niyan. Hindi ako yan eh. And David could have lost only if he looked at Goliath the way everyone else did. Lahat takot kay Goliath. Yung kanyang hukbo hanggang-hanga sa kanya. Yung kalaban takot na takot sa kanya. Hindi tiningnan ni David si Goliath from the lenses of Israel. From the lenses of the scared army. May sarili siyang tingin. So hindi ko mo yung galit ang nanay nyo sa isang tao, galit na rin kayo. Hindi ko mo galit yung kapatid nyo sa isang tao, galit na rin kayo. Titingnan nyo yung tao through the lenses of that person. Kailangan may sarili kayong mata. Meron kayong sariling panunuri. Huwag kayong laging pa-influence sa idea, sa point of view, sa biases sa mga tao sa paligid nyo. Meron pang anak, pamilya natin, ang mga bigo, ha? Huwag kang mangarap. Wala sa lahi natin yan. Diba? May mga ganon.
Of course, it is said nicely, pero ganun pa rin ang laman. Huwag kayong nakikinig sa mga ganon. David could have lost only if he believed the Philistine drama and propaganda about Goliath. Maraming propaganda sa buhay. Pinaniniwalaan ng lahat, usong maniwala doon. Take a stand. Hindi nyo kailangan maniwala na invincible si Goliath just because the media machinery said so. Manuri kayo. David trained to win, and he won naturally. Do a David. Huwag lang natin pag-aralan si David. Be a David. Train and learn. Develop your natural talents and skills. You could be strongest only when you are true to yourself. So ano ang Davidic qualities mo na underrated? May bata ka lang, o matanda na ako. Wala ka nakakalagyan yan. Ano pala ang mga strength mo? Akala mo weakness, strength pala. Ano ang qualities mo na pag ginamit mo, panalo ka? Dapat yun ang gamitin mo. Kailangan isipin ninyo, yes, pinagpala siya ng Diyos, pero hindi nag-magic ang Diyos. Binless ng Diyos yung preparation niya. It was used most wisely. Merong himala, pero exemption yon. Ang naging attitude kasi ng mga aming religious studies about David is, wala ka nalang gawin, intayin mo nalang maghimala ang Diyos. Hindi yun ang dapat mong asahan. Dapat last, not the first resort, ang miracle. Ang totoo lang, wala naman talagang outstanding, supernatural thing that happened na matatawag mong miracle. It was skill. Blessed by God. Trained by God. But in that battlefield, walang supernatural thing that happened. It was all skill. To aim and to hit correctly. To have the correct speed, the correct approach. Ibig sabihin, mga kapatid, ikaw ang himala. Basta all your life, nagte-train ka, masipag ka, ginagawa mo ang tama. Huwag tumunganga lang sa himala. Ang pinaghihimalaan ng Diyos ay yung pinaghahandaan ang gagawin niya at pagkatapos dinadagdagan ng blessing. So gusto mong pumasa, mag-aral ka. Gusto mong yumaman, magsikap ka. Gusto mong umasenso, pagalingin mo ang iyong sarili, maglingkod ka ng tama. Huwag ka lang mag-abang ng himala. Kaya si Karl Marx, sabi niya, religion is the opium of the people. Pag itinuro mo kasi ang himala in a way na kahit wala kang gawin, magdasal ka lang, parang sa Noli Me Tangere at sa El Filibusterismo, ang daming example si Rizal, si Huli, na nangangailangan ng pera, naglagay siya ng pera sa ilalim ng poon nung gabi para paramihin ang poon. Nung umaga, pagtingin niya, hindi naman nawala, hindi naman nakupit ng kapatid niya. Iyon pa rin, na-disappoint siya. Kuminsan ang religion can teach you to just passively wait for God to be a magician. It's not that way. Kailangan may gawin ka. Magtanim ka at ipahingi mo sa Diyos na pagpalain niya maraming mabunga. Pero kung sabihin sa Diyos, total, naghihimala kayo. Kayo na rin po kaya mag-plant. At marami ganun ang attitude nila sa religion. That is why the story of David and Goliath must be reread, reinterpreted and reapplied. Huwag tayong pahahalina doon sa come-on ng opium of religion. Na para ang lahat gagawin para sa iyo ng Diyos. Kailangan magising. Sino ang mga kulay Eliab na nagmamaliit sa iyo? Nagpapaliit sa iyo. Nagmi-misread at nagmi-misinterpret sa iyo. Sino ang Kuya Eliab na nag-o-off ng switch? Diba? Kailangan ng lahat na yan ay pagtagumpayan. Free yourself from them. Sino ang King Saul sa buhay mo na gusto kang suotan ng borrowed and fake identity? Yung, kuminsan, tiya mo gusto niya maging ikaw siya. Minsan, merong tao gusto niya maging copycat ka niya. Gayahin mo ko, ganon. Yung ganon din si Saul, isuot mo yung damit ko. May good intention, madalas. Kaya lang, ang pangingialam na yan, hindi nagiging maganda ang bunga. O baka tayo yon. Sobra tayong nang dodominate ng kapwa, we like them to be like us. Ang tunay na pagtulong,
yung hanapin niya ang sarili niya sa tulong mo, i-develop niya ang sarili niya sa tulong mo, para siya ay maging siya. Kung may mga ganitong tao sa inyong buhay, may soul, akong damit ko ang isuot mo, may kuya, huwag ka dito, nanonood ka lang, get out of their shadow. Nothing grows in the shadow of a big tree. You've got to get out of other people's shadows para tamaan ka ng araw at mamulaklak ka mag-isa. Huwag ka magtago, magkubli sa mga lilim at sa mga anino ng iba. Pare-pareho tayong nilikha ng Diyos. Pare-pareho tayong may pananagutan na i-develop ang ating mga sarili. Sino o ano ang mga Goliaths ng buhay mo? Mga overrated fears. Yung, ako takot akong tumawid ng kalye. So, hindi ka natatawid. Takot na takot gawin ito, takot na takot gawin. Natatakot ako magsalita before people. Hindi ko pwedeng gawin yan. Ano ang mga kulungan na nililikha natin para sa ating mga sarili na tayo tuloy ang nabibilanggo? With hard, intelligent work, train yourself to overcome challenges, to defeat fears, to slay your Goliaths. No one will do it for you. God will help you, but you will have to do the winning yourself. Ang blessing ng Diyos kay David ay una, sa maraming araw at buong buhay niya, training. And then, faithfulness. At kay David, excellent ordinariness. Ang ordinary niya taga-alaga ng hayop, pero ang excellent niya sa pagiging ordinary, naging extraordinary ang application ng kanyang ordinariness. So kung ordinary ka ngayon, be excellent. Because when you're an excellent ordinary, you will not remain ordinary for long. Pero kailangan maging excellent ka muna. Colossians 3:23, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human masters. Ano man ang ginagawa mo, nagtutuhog ka ng mga banana cue, gawin mo for the Lord. Yung ang ganda-ganda ng tuhog, di ba? Yung may ginagawa ka, pinaplansya mo, gandahan mo, may niluluto ka, sarapan mo. Alam nyo kung ano mang ginagawa mo, no matter how ordinary, pag excellent ka, you will not remain ordinary. Matatagpuan ka ng kapalaran, hahanguin ka sa iyong ordinariness, at itatanghal yung kadakilaan ng Diyos na nandyan na, nakatanim sa iyo, naghihintay lang ng panahon. So, whatever you do, whenever you do anything, be your excellent self. That's the way to your victory. Sa battlefield, tumanggap ng himala sa araw-araw na training, then patuloy mo lang tatanggapin automatically sa battlefield, sa tamang panahon, yung one big win. But that one big win was composed of many, hundreds, maybe 1,000 little wins all throughout life. Do a David. Huwag ka lang humanga sa kwento. Si David nilikha ng Diyos, ikaw din. Lord, salamat. Kung paano nyo pinagpala si David, nakalaan ng pagpapalag yan para sa aming lahat. Gawin lang namin ang tama, ilagay namin ang sarili sa tama, at umasa sa inyo para sa inyong pagpapala na ang tagumpay ay mabubuo. Pagbulay-bulayan mga kapatid, ang kahulugan nito sa inyong personal na buhay. Kapulutan ng aral ang magandang kwentong ito para sa ikiunlad, ikatitibay, ikagaganda ng inyong mga buhay. Be with the Lord in silent reflection.